Magandang araw sa inyo lahat. Today, I'm going to discuss zero and negative integral exponents. Sa zero exponent, a raised to 0 is equal to 1. Ano ibig sabihin nun? Any number raised to 0 is equal to 1. So kahit anong number na ang kanyang exponent ay 0, ang sagot mo ay 1. Halimbawa, meron tayong 10. Raised to 0 siya. Ang sagot mo ay 1. Number 2. Kahit gawin natin fraction. 1 over 4 raised to 0 is equal to 1. No? Let's have another example. Lakayan natin. Kahit gawin natin 125 yan. Basta raised to 0, 1 pa rin. Ngayon, kung meron tayong 25x raised to 0, dito mapapansin natin na ang x, yun lang ang may 0. So, kopyahin lang natin yung 25, and then yung x raised to 0, gawin natin 1. So, 25 times 1, 25 na yan. Habaan natin. Let's say, meron tayong 8 raised to 0 plus 2 raised to 0 plus 5 raised to 0 equals, siyempre, yung 8 raised to 0, 1 na yun. 1. Ganun din yung 2 raised to 0. 1. Yung 5 raised to 0, 1 din yun. 1 plus 1 plus 1 equals 3. So, ganyan lang ang zero exponent. Sa negative exponent, meron tayong a raised to negative n. So, ito yung base. Ito yung exponent. So, ang gagawin lang natin dyan, get the reciprocal of the base. The reciprocal of a is 1 over a. Now, then, change the sign of the exponent. Gagawin lang natin siyang positive. For example, meron tayong 8 raised to 2. Ang reciprocal ng 8, 1 over 8. Then, change the sign of the exponent, magiging positive 2 na siya. Kaya kung gusto mo i-simplify, magiging ano yan, 1 over 8 times 8. Ano ba yung 1 over 8 times 8? 64. Ngayon, halimbawa, meron tayong the quantity of 3 over 4 raised to negative 2. Ayan. The reciprocal of 3 over 4 is 4 over 3. Nagbaliktad lang sila. Tapos, palitan mo yung exponent, yung sign niya. Magiging positive na siya. So, magiging ano siya? 4 squared over 3 squared. Ano ba yung 4 squared? 4 times 4 over 3 times 3. What is 4 times 4? 16. How about 3 times 3? 9. So, ganyan lang. Resiprocal lang, babaliktarin mo lang
Let us simplify the following and write your answers with positive exponent. So, ngayon, kailangan positive exponent lang, ha? So, dito, sa number 1, we have x raised to negative 4 times x raised to 2. So, pag nagmumultiply tayo, we add the exponent. Dahil pareho silang x, ang sagot natin ay x. Kinopya lang natin. And then we add the exponent, negative 4 plus 2. Again, copy the base, yung x. Then negative 4 plus 2 ilan? Negative 2 siya. Dahil negative 2 ang exponent, we get the reciprocal of the base. Magiging 1 over x siya. Then, change the sign of 2. Yung exponent niya. Ngayon dito, sa number 2 naman, merong raised to 0. Diba sabi natin kapag raised to 0, ang value ay 1. So, copyin lang natin ng 3. Then yung x raised to 0, gawin natin 1. Ganun din dito sa 7. X raised to 0. Copy ng 7. Yung x raised to 0, gagawin natin 1 din. 3 times 1. 3. Minus 7 times 1. 7. So makikita natin dito na dominant yung negative. So, proceed to subtraction. Then, affix the sign of the greater absolute value. 7 minus 3 is 4. And then, dominant sign, negative. So, your answer is negative 4. Sa number 3 and 4, i-apply natin ang quotient rule. At dahil pareho sila ng base, copyin lang natin. 5. And then, sa exponent, magsusubtract tayo. Negative 6 minus negative 4. Then, copy uli yung base na 5. Ang exponent niya ay negative 6. Negative times negative 4, magiging positive 4. Now, copy the base. Negative 6 plus 4. Diba? Negative 2 dahil dominant ang negative. At dahil negative pa rin ang exponent, you get the reciprocal of the base. What is the reciprocal of 5? 1 over 5. Change the sign of the exponent, magiging positive 2. So, yung 5 raised to the second, gawin natin siyang 5 times 5. Copy the numerator. 1. 5 times 5. 25. Dito naman tayo sa number 4. Gagayahin pa rin natin yung yung common base nila na 5. Ayan Then, negative 4 na exponent minus negative 6. Ngayon, copy their common base, 5, negative 4. Negative times negative 6, positive 6. This time, dominant naman yung positive exponent. 6 minus 4, 2. Or negative 4 plus 6, positive 2 pa rin. And what is 5 squared? 5 times 5. 5 times 5. 5 times 5 is 25.
Dito sa number 5, understood na exponent ng 3 ay 1. Lahat ng exponent na nasa loob, imumultiply natin dito sa exponent na nasa labas. So, copy natin yung 3. Yung exponent niya ay 1 times 2, 2. Copy natin yung x. Exponent niya ay negative 5 times 2, negative 10. Copy natin yung y. Exponent niya negative 7 times 2, negative 14. Ang ibig sabihin ng 3 squared ay 3 times 3. And then, dahil ang exponent ng x ay negative 10, kunin natin yung reciprocal niya. Magiging 1 over x. Then, change the sign of 10. Magiging positive. Ganon din sa y. Reciprocal ng y, 1 over y. Then, yung negative 14, magiging positive 14 na. Ano uli ang 3 times 3? 3 times 3 is 9. Times 1 is also 9. Times 1 equals 9. Over x raised to the 10th power y raised to 14th power. Dito sa number 6, yung negative 8 is raised to the first power. Yung exponent na nasa loob, imumultiply natin sa exponent sa labas. So, negative 8 raised to 1 times negative 2 is negative 8 raised to negative 2. X raised to negative 4 times negative 2. Positive 8. Y raised to negative 6 times negative 2 is positive 12. So dito, ang merong exponent na negative ay negative 8. So ang gagawin natin, kukunin natin yung reciprocal ng negative 8. Magiging 1 over negative 8, then change the sign of the exponent, magiging positive. And then may iwan sa taas yung x raised to 8, y raised to positive 12. Bakit? Kasi positive ang exponent ng x at saka ng y. So magiging 1 times x raised to 8, x raised to 8. Times y raised to 12, maging y raised to 12. Dito naman sa ilalim, negative 8 times negative 8 siya. So, copy the numerator, x raised to 8, y raised to 12, over negative 8 times negative 8. Diba? 64. So, eto na ngayon ang ating final answer. May mga paraan upang mapabilis ang pagpalit ng negative exponent sa positive exponent. Halimbawa, dito sa number 7, ang x ay raised to negative 5, nasa numerator siya. Ilalagay lang natin siya sa ilalim, sa denominator, para maging positive na siya. Katulad din ng x raised to negative 10, nasa denominator. Iaakat lang natin sa numerator para maging positive 10 ang exponent. Now, dito pareho sila ng base, x. Dahil division siya, magsusubtract tayo ng exponent. Magiging 10 minus 5. What is 10 minus 5? Copy the base, 10x. 10 minus 5 is 5. So, ito na yung ating final answer. Sundan natin sa number 8. Sa number 8, yung x raised to negative 6 nasa numerator. So, may iwan niya yung 5 sa numerator. Ilalagay natin siya ngayon sa ibaba para maging positive 6 na yung exponent niya. Dito naman sa denominator, may iwan yung 6. At iakit natin yung y
raised to the 5th power. Positive na ngayon yung exponent ng y. So, hindi na natin pwedeng isimplify ito. Kasi yung kanilang variable magkaiba. At yung 5 hindi naman divisible by 6. Dito tayo sa number 9. So kung mapapansin nyo, yung 2 raised to negative 3, pwede natin siyang ilagay sa denominator para maging positive na yung kanyang exponent na 3. Tapos may iwan lang yung x sa taas kasi positive yung exponent niya na 1. Ngayon, dito naman sa denominator na 5 raised to negative 2, akat lang natin siya sa numerator. Magiging positive na yung exponent niya. May iwan niya sa denominator yung y. Ngayon, yung 5 squared, di ba? 5 times 5 yan eh. What is 5 times 5? 25. So, 25x na yan. And what is 2 cubed? 2 times 2, 4 times 2, 8. Magiging 8, y siya. So, ito na yung final answer niya. Dito tayo sa number 10. So, naka-enclose by parenthesis siya. So, ang unang gawin natin, pagpalitin na lang natin sila ng pwesto. Yung quantity 4y raised to negative 2, ilagay natin sa taas, sa numerator. So, gawin natin positive yung exponent niya. Tapos, yung quantity 2x raised to negative 3, ilagay natin sa denominator. Ayan. Positive na ngayon ang exponent niya. So, understood na yung 4, ang y, ang exponent nila ay 1. So, magiging 4 raised to 1 times 2, 2. Y raised to 1 times 2, 2. Dito na sa baba. Understood din na ang exponent ng 2 at saka x, 1 ha. So, 2, 1 times 3, x raised to 1 times 3, ayan, x cubed. Ayan. Yung 4 squared, ano yun? 4 times 4. 16. Copy yung y squared. How about 2 cubed? Oh, di ba 2 cubed by a? Copy x cubed. Pwede pa ba natin i-simplify? Pwede kasi ang 16 pwede siyang i-divide sa 8. Ilang 8 meron na 16? Ilan? Bali 2. Magiging y squared over. Siyempre, wala na yung 8, ano? Magiging x. Magiging x cubed na ang denominator. So, ang final answer natin is 2y squared over x cubed.